IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impakamo ni Ms. Sharon Estigoy, Provincial Director ti TESDA Ilocos Norte, ang nagkaado dagiti jayjayad da kurso iti opisina da para kadagiti Ilocano. May sa kadagitoy kati panagadal pakaseknan ti AI wenno Artificial Intelligence. Yes, very soon magkakaroon din po tayo ng AI. Actually, ang STI po ang mag-o-offer po nito. Bibigyan po namin ng pondo itong AI natin kasi ito yung pinakauso ngayon. AI, data analytics, yung mga ganyan. And also, yung sa caregiving natin, we have 175 slots for caregiving, mga healthcare services. Ang dami nating slots for health sector. Opo. And also doon sa construction, yung mga heavy equipment natin, mga operator natin sa backhoe, dump truck, yan. Marami po tayo sa construction doon. May bago tayong yung tinatawag na IBET or enterprise-based education and training. Ito po ay makikipartner po tayo sa mga industries dito sa Ilocos Norte para mag-offer po dito sa mga gustong pumasok doon sa halimbawa sa construction, no? Like may industry tayo na nag-o-offer ng backhoe. May agreement po na after training i-absorb po siya. Or i-upskill natin yung mga workers natin na nandoon na. So, maganda itong ginagawa ng TESDA kasi hindi dapat from training to trabaho. Sabi ng aming Secretary Kiko Benitez, dapat pag after ng training, within 6 months to 1 year, dapat ma-hire na rin po sila. Mainaig iti daytoy ket imbata ti Provincial Director nga adu ti masurusuro dagiti estudyante iti agdama gapu ka dagitoy nga gagapintes sa programa da ken kurso ang mabalinpay ang may apply iti abroad. We have almost 3,000 slots po na magkakaroon po ng scholarship grant. Marami po ito sa health sector, construction, agriculture. Meron din po tayo sa data analytics, 200 slots po. Bali, magkakaroon tayo ngayon, mag-i-start na siya sa May. So, kung bibisitahin po nila ang aming page, TESDA Ilocos Norte. Kabayatan na namuan tayo ati TESDA ket nakibinuligan iti DepEd ken CHED para iti baro a curriculum. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.